Ito po yung warehouse nila, Sir KJ Escobar, na pinuntahan po talaga namin sa Laguna. Kasi gusto po namin makita ng actual yung mga cages po nila. And so marami din po sila mga poultry supply. So kung kailangan nyo po ng mga poultry supply and equipment, meron po sa kanila, meron po silang chicken plucker or egg grading machine. So ililink ko na lang po dito yung FB account po nila para makapag-message at matawagan nyo po sila. So nandyan na rin po kasi yung number. So paki-check nyo na lang po mamaya. So yan po yung mga sample ng cages nila. So meron po silang 3 layers na D-type, good for 48 heads. So, yung 3 layers naman po, A-type, good for 96 heads. So, check nyo na lang po yung mga cages nila. Yan din po yung nipple drinker na gamit po sa cages. So, mamimili lang po kayo kung ano yung gusto ninyo. Yan po yung FB page po nila. So, ito rin po yung brooder para sa mga rabbit. Yan. Yan po yung brooder house. Tsaka ito naman po, pwede rin po dyan yung quail tsaka mga broiler. Yung sisiw. Yan. So, yan po din yung brooder house nila. So, pag malalaki na yung mga manok, ilipat nyo na lang po sila sa grower house. So, nag-start na rin po kami magpagawa ng cages po namin sa tabi po ng bamboo cage sa mga kulungan na luma. So, medyo malaki din po kasi yung mortality po namin doon. Kaya ginandahan na po namin yung mga cages namin. Kasi medyo masikip po yung ginawa. So, kung maalala po ninyo or kung napanood po ninyo yung story of our farm, so nandun po, nakalagay po doon kung kailan lang po kami nag-start na mag-alaga ng RTL hens. So, this year lang po yun. Sana napanood po ninyo. So, dito yung nipple drinker. Dito ilalagay. Yan, sa may butas dito. Para hindi sa gabal, sa gilid siya ilalagay. Ganito siya. Okay. Dito rin. So, may numbering ano. Okay, ganyan. So, sa gilid. Pagano po siya. Okay. Oo, mas maganda kasi kung sa gilid yung nipple Opo. drinker. Para hindi siya sa gabal dito sa gitna. Okay. Hindi siya... So ito po yung pinapagawa po naming bagong cage ng mga manok po namin. Kasi kung mapapansin po ninyo, i-check po natin yung lumang cage po natin doon. So nandito po siya. So, ito po yung lumang cage po namin. So nagpagawa po kami ulit ng cage na galvanized yan. Para mas komportable po yung mga manok. So, i-check po natin sa kabila. So, dito po yung bagong gawa na cage po natin. So, meron din po siyang water trough. Aside po dun sa nipple drinker. Dito po yung feeder nila.
Check po natin hanggang doon sa dulo. Bali, bukas, matatapos na po sila dito. So, after siguro mga ilang days may lilipat po. Mga after 1 week, no? After 1 week, ililipat na po namin yung mga ITL po namin dito. So, yan din po yung binili po namin water tank na bago. So, ito po yung gamit po namin dati sa piggery po namin sa mga piglet. Yan. Ito po yung gamit namin. Ngayon po, ginamit na po namin dito daanan. Parang pinaka-hallway po dito sa manukan po namin. So si Kuya, 20 years mo na diba na nag-install? Anong pangalan mo ulit? Fernando. Si Kuya Fernando, 20 years na po siyang nag-install ng mga cages. Dito po siya sa tapos doon, no, ikakat na lang natin doon para may daanan na nakakonect na. So, hanggang dito lang po siya. So, bali, ilang, ano ba to? Ilang cage lahat to? Or cell? Ilang cell lahat? Nabilang nyo na ba? Hindi niya pa nabilang. Yung capacity niya po. Yung capacity niya nasa 160. 1680. Okay, thank you. Alam niyo ba kung bakit kami nagpagawa ng bagong cages? Kasi okay pa naman yung cages namin luma. So ngayon po, nagpagawa po kami ng cage kasi yung mami ko, puro reklamo. Sasabihin niya, ang dumi ng mga itlog. Ang dumi-dumi. Puro tae ng manok, ganyan. Puro siya reklamo. Kaya ang ginawa na lang namin mag-asawa, pagawa na lang kami ng bagong cage para every time na mag-harvest po yung caretaker namin, hindi na maiiputan ng mga manok yung itlog. So yun po, dapat hindi pa po kami magpapagawa talaga actually kasi wala pa po kaming RTL. So yun po, nagpagawa na lang po kami para hindi po iwas bunganga din yung mami ko. Kasi syempre yung asawa ko po, doon din kami kasi nag-i-stay sa bahay para hindi siya makarinig ng mga bunganga ng mami ko. Puro kasi bunganga yun eh. Sabi niya kasi siya po lagi naglilinis po ng itlog. Sabi ko kasi, huwag nang linisan yung itlog. Okay lang naman na hindi na malinisan yung itlog kasi may bibili pa rin doon. Ay hindi! Hindi pwede. Ang arte ng mga tao dito kailangan malinis yung itlog. Ganyan-ganyan. Hindi nila bibili niyan kasi madumi. So ako naman, para hindi na kami makarinig ng maraming salita, sabi ko sa asawa ko, paggawa na lang natin yung cage. Pero pag once naman na mayroon na kaming RTL, yan, so pwede na namin lagyan. Tsaka yung lumang cage po kasi namin, ipapaayos din po namin yon. Kasi pag mayroon na kaming mga RTL, sasalpakan din po namin yon. Tsaka pupunuin din po namin talaga ng RTL. Yan, so, yun po yung kwento doon. Pero huwag na lang po kayong maingay kasi hindi naman po nanonood yung mother ko ng YouTube channel ko. So wala po kasing time yun, puro tulfo. Tulfo yung pinapanood niya, yung mga puro katismisan, yun yung pinapanood niya. So sa mga taga dito sa amin, huwag yun na nasabihin na hindi niya kasi alam. Yan. Pero matutuwa na siya kasi siguro next week yan or after 1 week pa kasi ililipat yung mga RTL. So wala nang mga, hindi na dudumi yung mga itlog ng manok. So yun, matutuwa na siya. Iwas bunganga na din. Kidding aside, kaya kami nagpagawa ng bagong cage aside sa bunganga ng mami ko. Kasi malaki din po yung mortality po namin dito sa lumang kulungan po namin. At saka kung mapapansin po ninyo, hindi po talaga gumugulong yung itlog. Yan. So kailangan alisin po yan. Saka yung may tendency po kasi yan, inaapakan po niya kasi medyo masikip po yung cage. So, inaapakan po yung nasa ilalim na manok. Yan. So, nagkakaroon po talaga ng mortality po dito. So, yun.
kung napanood nyo po yung video ko na Story of Our Farm, yan, nandun po lahat yun kasi nag-start lang po kami ng RTL nung mga April or May. Yan, kasagsagan po ng ECQ that time. Nagpagawa po kami ng page po namin. So panoorin nyo po rin yung video ko na Story of Our Farm para ma-update din po kayo. Tsaka alam po ninyo kung ano po yung nangyari po dito sa farm po namin. Kasi agad-agad po kami nag-alaga ng RTL. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell. Happy farming everyone!